Alam naman natin na palagi nga pong nakikriticize itong si Ben Simmons paminsan-minsan. Kaya eto nga po ang malaking rason din kung bakit ang Philadelphia ay napagod na sa kanya. Nandito na nga po siya sa Brooklyn Nets pero meron pa rin lumalabas na report na ang tingin pa rin dito kay Simmons sa buong liga ay hindi pa rin nagbabago. Pinagtatanggol naman siya ni Durant at sinasabing malimit pa nga daw pinapush ni Simmons ang kanyang mga kakampi sa next level. Palagi nga pong nasa headlines itong si KD sa mga pinagsasabi niya kamakailan, lalo na't kapag tungkol dito sa kanyang mga teammates. Pero nire-respeto niya pa nga rin kahit papano itong si Simmons. Kamakailan lang din nang biglang mag-open nga itong si KD tungkol dito kung anong masasabi niya kay Simmons at kung anong tunay na palagay niya dito kay former number 1 overall draft pick. Dito na inireveal na mismo nitong si Durant na nasigawan nga daw siya mismo nitong si Simmons kung bakit hindi niya idinank ang bola. Dito nga po yan sa isang podcast na meron nga daw pagkakataon na nagde-demand itong si Simmons na dapat idinank niya ang bola at namura pa nga daw siya dito. Libre na nga sana itong si Durant nito pero biglang ipinasa niya pa ang bola dito kay Simmons ren imbes na dinakdak na lang. Sayang ang pagkakataon na yon dahil namintis pa nitong si Simmons ang tira niyang tres. Positibo nga pong tinitignan ito ni Durant kay Simmons at tila lumilinaw na na gumaganda rin ang laruan niya. Wala pa nga po sa kalahati ang gusto nilang makuha ngayon dahil laglag pa rin nga po ang kanilang standings. Pero siguradong ginagawa naman nila ang lahat Kailangan maghintay ng mga fans kung kailan aarangkada ang Brooklyn matapos ang napakasama rin nilang performance. May kakayahan pa rin nga po silang mabaliktad ang lahat at makakompete para makuha ang kampinato, di ba? Samantala ang Los Angeles Lakers ay tila lalong gumaganda ang laruan sa mga nakalipas na game. Pero marami pa rin fans ang naniniwala na ang roster na meron sila ngayon ay hindi pa rin sapat para makarating hanggang kampyonato. Kahit pa nga sideline ngayon itong si LeBron, nakayanan pa rin nilang maipanalo ang mga laban. Pero kulang na kulang pa rin nga po ito para maging solid na team. Kitang-kita nga po ang pagpaparamdam nitong si LeBron kay Miles Turner. Nag-like pa ito mismo sa post niya. Siya nga po ang nalilink talaga na malalaro na kukunin ng purple and gold ng mahabang panahon na. Pero ang package na makukuha ng Lakers mula sa Indiana, tila hindi masaya ang mga fans dito. Para bagang nakukulangan pa rin sila kahit pa makuha nila si Turner. Marami pa rin pong option na pwedeng makonsidera ang Lakers ngayong season. Kahit pa nga naniniwala ang lahat na hindi na nila papakawalan pa itong si Westbrook dahil ayos na ang eksperimentong ginagawa nila na ilagay ito sa bench. Pero eto na, instead nga daw na makuha nila itong si Turner mula sa Indiana, dito sila si Charlotte Hornets para makakuha ng mas solid pa ng dalawang manlalaro. Pero kapalit rin ito, itong si Westbrook. Makukuha ng Hornets sila Westbrook, Max Christie at 2023 second round pick. Samantalang makukuha naman ng Lakers sina Gordon Hayward at Mason Plumlee. Sa trade na to, hindi pa masasacrifice ng Lakers ang future first round pick nila. Lahat nga po pwedeng mangyari bigla sa liga. Kaya malamang na pwede makonsidera nga din ito ng team pag nagkataon, di ba? At win-win situation din nga po ito, both sides.